sa DZRH, sa Elizalde. Forget the past, it's time to mend. O corporate thing. So, ang sinasabi ko na lang, Isang mapayapang hapon Pilipinas, narito na naman ang inyong balerina ng bayan, si Lisa Macuja, na bumabati sa lahat ng nakikinig sa DZRH at sa lahat ng nanonood ng RHTV, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang alagad ng sining at kultura sa buong bansa. Patuloy pa rin po tayo sa ating Art2art Anniversary Specials na umiikot sa tema ng cultural heritage. At ang ating paksa ay isang bagay na malapit sa puso ng mga Pilipino, ang pagkain. Bow! Sabi nga nila, kakambal na ng kahit anong okasyon sa Pilipinas ang pagkain at meron tayong mahabang tradisyon ng local and regional cuisine. Yun nga lang, marami sa ating mga sinaunang tradisyon sa pagkain ang napapalitan na dahil sa ating makabagong pamumuhay na madalas ay umiikot sa delata, fast food at microwave meals. Kaya sa hapong ito, alamin natin kung paano patuloy na itinataguyod at pinapangalagaan ang pamana ng ating mga ninuno pagdating sa culinary arts, kasama ang mga kinatawan ng culinary historians of the Philippines. Ang Culinary Historians of the Philippines o CHOP ay isang non-profit organization sa Maynila na sister organization ng Culinary Historians of Washington, D.C. sa Amerika. Ang mga miyembro nito ay pawang nagsanay sa culinary history, foodways at gastronomy at naglalayong tumulong sa pamayanan sa pamamagitan ng mga culinary-based advocacy programs. Itinatag ng 7 katao noong Pebrero 2011, ang samahan ay meron na ngayong 50 kasapi at patuloy pang dumarami. Kabilang sa mga layunin ng CHOP ang pag-aralan, itaguyod at pangalagaan ang kasaysayan at pamana ng Philippine cuisine at culinary customs and traditions. Magpasimula ng mga culinary-based advocacy programs, partikular na sa mga mas nangangailangan at pasimulan bilang programa ang pag-aaral ng mga culinary traditions sa ibang bansa. Tuklasin natin ang ating cultural heritage sa larangan ng culinary arts kasama ang mga kinatawan ng culinary historians of the Philippines. Kasama natin mula sa Culinary Historians of the Philippines ang presidente nito na si Regina Tolentino Newport, Vice President Pia Lim Castillo at Assistant Vice President Alvin Reyes Lim. Magandang hapon sa inyong lahat and welcome to Art2art. Magandang hapon. In arrangement pa, talaga. Reggie, may I call you Reggie? Yes, yeah. Pia and Alvin, welcome to Art2art. Okay, una sa lahat, pag-uusapan natin kung bakit ang pagluluto ay tinuturing na isang sining. Sabi nga sa Ingles, ang tawag nila ay culinary art. So who wants to go first? Yung aming resident scholar. Oh, okay. Si Pia. Okay. Go, Pia. Para sa akin at sa aming lahat, no, sa CHOP, ang pagluluto ay isang sining kasi marami rin sa bagay na niluluto natin, natutunan natin sa ating mga ninuno, sa ating mga magulang, at kung anong nabibigay ng rehiyon. Kaya may pagkakaiba sa lutuing Ilocano, sa lutuing Ilonggo, sa lutuing Bajau or Taga-Sulu. At marami nito nakukuha sa kung anong nahahanap dun sa particular na rehiyon na yon. At dun nag-umpisa at kaya may iba-ibang klase at iba-iba rin ang pagluluto. Katulad ng pag sinabi mong Bicolano food, di ba? Yung Bicolano may punong-puno ng nyog, gata, dahil maraming nyog doon. Tapos dahil meron silang mga dagat,
nakakakuha rin sila ng isda. At dahil meron rin silang lupain, marami rin silang nalulutong galing sa lupa, katulad ng paborito nating pinangat o laing, di ba? Na Naglalaway na ako. Okay. So, katulad nga ang pagluluto, parang katulad ng sining, isa itong creative process na, kumbaga, parang hinahand down from generation to generation. Saka self-expression din. Oo, tinuturo ng mga magulang natin, ng mga ninuno natin sa susunod na henerasyon. I mean, it's just like dancing as a performing art. No? Tinuturuan ko ngayon ang susunod na henerasyon ng mga ballerinas, so it's the same sa pagluluto. Okay. Another aspect also, pang aspect is yung passion. Sa art, sa sining, kailangan may passion ka. Siyempre, kailangan may puso sa pagluluto. Tsaka yung focus and passion. The same thing with cooking, when it comes to cuisine. Kaya masarap. Kaya, Okay, Malalasahan. So, what makes naman a culinary historian? Okay, I have to clarify, I don't want to go too long into it. Pahabain pa. Pahabain masyado. Kasi member ako ng Culinary Historians of Washington, D.C. And Ian and I have been, matagal na kaming members noon. So, 2 years ago, tinanong ko sila, pwede ba ako mag-set up ng sister organization sa Philippines? Sure, they said sure. So, inumpisahan ko, 7 kami, relatives and friends. So, for 2 years, we would get together informally, kain, and chit-chat. And then we had, ang una naming sponsored event was Amy Besa. She gave a talk about her ASA, her project. Pagkatapos noon, biglang yung membership biglang lumaki. Dumami. Ngayon, I always, palagi kong ina-explain na yung word na historians, hindi namin ginagamit yan loosely or, we're not really experts or historians in the academic sense of the word. Ano kami, we are instead mga estudyante. Gusto namin pag-aralan ng cuisine ng Pilipinas, gusto namin tumulong i-promote, i-preserve, at i-research ang ating heritage culinarily. Paano pwedeng maging miyembro? Parang gusto ko yung research. Yeah, no, we do a lot of that. research, yung kainan. Kainan, Yun nga, malaki. kaya nga- Yun ang kaya research nga- Oo. Yun nga yung research process, di ba? All you have to do is fill out the form. Okay. So, may diferensya sa pagiging chef o di kaya sa pagiging isang gourmand o food critic. Being a culinary historian is different from any of the aforementioned Hindi naman professions. siguro kasi actually lahat yon, yung chef, yung gourmand and food critic, pare-pareho silang mga historians in a way. Diba? Yung chef, bago siya makapagluto, kailangan niyang mag-isip at saka mag-research kung ano yung magagamit niyang mga ingredients. Yung gourmand naman, ganun din, may hinahanap siyang gusto niyang kainin. Di ba? Gourmand, yung mahilig kumain, di ba? Mahilig, yeah. So, pag nakabasa ka lang tungkol sa isang dish, usually, ganun din yung magugustuhan mo. Gaya ng kanina, sabi mo, narinig ko yung ganitong dishes, parang gusto ko na kumain. Tapos yung food critic naman, siguro sila yung mas aral. No? Aral dahil like si Pia, talagang nag-research siya about vinegar, about cooking oils. So, in a sense, lahat yun, mga historians. At hindi lang nagre-research, kundi gumagawa ng history in a way. Okay, so in a nutshell, and let's pause for a moment and remember that this program is only 30 minutes long. How would you describe the culinary history of the Philippines? Wow. And, paano nag-evolve ang laman ng ating hapagkainan? For me, the culinary history of the Philippines is very varied because we are an archipelago. And so the differences occur based on the environment. So that's one. So, but when they troop to the metropolis,
all these flavors meld together and you have cuisines coming together and taking off from each other's cuisines. So, but we all share, all the different regions share common ingredients, but cooked in different ways. So that's why there's a lot of food products that one area might not know about, but we're here to learn all about these things, to find out that in some areas certain things are edible, but were never found to be edible in other areas, which for me is very, very interesting. And assuming that we learn from each other, we can alleviate hunger by learning to eat foods that are available but not thought to be edible. So certain things like that. Yeah. Okay. So, how would you conduct your research, though? Saan kayo kumukuha ng mga archival documents or references na may kinalaman sa Filipino heritage cuisine? Baby pa lang ang chop right now, dahil kung tutuusin, 1 year pa lang kaming talagang tumatakbo. So, we are still in the process of, we already have an archivist. Ang problema, she's in the food industry and she is so busy. So we have to look at, kailangan namin pag-aralan how we can have somebody who can devote, her full time into being an archivist for CHOP. And then, we have to, kailangan pag-aralan namin how we can get to, ang malaking problema natin, wala tayong isang lugar dito sa Pilipinas which will have all the materials that one would need to do research. Ang tagal ko nang hinahanap, gusto kong kolektahin yung mga writings ni Doreen Fernandez. Hirap na hirap ako. And ang ambisyon namin, in the distant future, magkaroon tayo ng isang lugar na nandun lahat yung material. Yun ang isang namin, objective. Pero sa ngayon, nag-uumpisa pa lang kami. Okay, marami pa po tayong pag-uusapan kasama ang mga kinatawan ng Culinary Historians of the Philippines. Dito pa rin sa Art2art. Magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala. Programang hatid ay sining at kulturang para sa lahat. Magbabalik ang Art2art. Schedule ng mga inaabangang konsyerto, update sa mga magagandang panoorin sa mga tanghalan at teatro. Narito na ang Art2Art Calendar. Narito ang ating Arts Calendar. Sa teatro, bilang bahagi ng lakbay sining program ng Cultural Center of the Philippines Cultural Exchange, ang theater design exhibit na National Artist Salvador Bernal Designs the Stage ay kasalukuyang nasa isang national tour. Makikita ito sa Season Auditorium sa Lingayen, Pangasinan hanggang May 3 at dadalhin din sa mga sumusunod na lugar sa Lawag, Ilocos Norte from May 9 up to May 29, Lipa City, June 5 hanggang June 14 at Batangas City, June 19 hanggang July 4. Tutuloy din ito sa Visayas at Mindanao sa November. Ang exhibit ay isinaayos ng kaibigan ni Bernal na si Dr. Nicanor Chongson kasama ang mga dating estudyante niya na sina Gino Gonzalez at Ricardo Cruz. Isang lecture forum ang isasagawa ni Gonzalez sa March 19 alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa Season Auditorium. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 832-1125 Local 1709. Sa sining biswal, inihahandog ng Gallery Stephanie kasama ang Gallery Francesca ang exhibit na pinamagatang Bedtime Stories mula March 9 hanggang March 13 sa atrium ng Podium Mall, ADB Avenue, Pasig City. Tampok ang mga obrang batay sa childhood thoughts, dreams at imagination na gawa ni na Carlo Onchanco, Francis Nacion, Roel Obemio at Migs Villanueva. Para sa karagdagang detalye, tumawag sa 709-1488.
Sa sayaw, magsasagawa ang Ballet Manila ng auditions para sa kanilang Project Ballet Futures Scholarship Program sa March 15 at March 16 sa Aliw Theater, CCP Complex, Pasay City. Alas 10 ng umaga ang registration, samantalang alas 2 naman ng hapon ang audition proper. Maaaring mag-apply ang mga babae at lalaki 10 taon hanggang 16 na taong gulang. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa Ballet Manila 525-5967 or 400-0292. Usapang sining at kultura para sa lahat. Kasama ang balerina ng bayan, si Lisa Macuja. Art2art. Kasama pa rin natin ang mga kinatawan ng culinary historians of the Philippines na sina Reggie Tolentino Newport, Pia Lim Castillo at Alvin Reyes Lim. Okay. Ano ang mga ehemplo ng lutuing Pilipino na masasabi nating trademark of our culture? Adobo? Sinigang or adobo. Sinigang or Ano adobo? yan? Okay. Battle yan between sinigang and adobo. But according to Doreen Fernandez, sinigang would be more indigenous than adobo. Really? Bakit? That's what she said because of yung mga pampaasim is talagang atin. And sa adobo, vinegar lang ang ginagamit na pangpaasim. Pero ang sinigang, andyan ng sampalok, kamyas, ano pa? Santol, Bayabas. tsaka yung mga... Naglalaway na ako. Okay. Maasim kasi. Maasim kasi. So, nung nabasa ko yung article ni Doreen, I was really surprised kasi ang ano ko talaga, adobo. Adobo. You know? Yun ang well-known na ano. Pero nagtatalo ang adobo at sinigang. And I'm sure ang bawat region natin sa Pilipinas ay may kanya-kanyang mga trademark. Yeah. Okay. At saka may sariling pang-asim. Katulad ng Depende kung ano pupunta ka sa available. Negros, Oo. gumagamit sila ng batuan na pang-paasim. Sa ibang lugar, kalamansi. Kalamansi. At yung tema ng sinigang kasi depende rin yan sa pang-asim at kung anong niluluto at anong gulay ang katembal niyan. Yung iba may gabi pero hindi mo pwedeng lagyan ng gabi ang isda o ang hipon. Totoo. Hindi bagay. May bagayan rin yan sa bawat lugar at sa bawat niluluto. Tsaka it depende rin kung ano ang available locally. Okay. Yeah. So, Hindi lang yon, napaka-healthy ng sinigang kasi hindi ka gumagamit ng mantika. it's a full meal na. Kaya rin siguro masasabi natin na baka nga sinigang, no? Ang sinabi ni Doreen. Kasi mas naunang method of cooking yung ilalagay mo lang sa sabaw kaysa yung magpiprito ka. Yeah. At saka hindi lang yun. Pag tingnan nyo yung adobo, anong ingredients natin sa adobo? Bawang, suka, toyo. Yung toyo, hindi naman sariling atin yun. Hindi atin ang toyo. Natutunan natin yun sa mga inchik na unang pumunta dito para makipag-trade sa atin. So, yun yung kung gagamitin ng toyo. So, pero it was a means of preserving food nung wala pang refrigeration. Kasi kung gumawa ka ng adobo, hindi mo kailangan ilagay sa refrigerator. Hindi nasisira agad. Hindi nasisira. Or gataan mo yung adobo mo at tapos pinalabas mo yung mantika, preserved din yun dahil sa coconut oil. Na-preserve siya nung ginataan mo siya. Okay. Pero hindi ba masasabi natin na ang trademark talaga ng Pilipinas ay ang pagkain ng kanin? Since that's our staple food, right? Yeah, Yung rice. Sa palagay ko, walang Pilipino kumakain ng meal na walang kanin. Mainstay talaga ang kanin. Ngayon, ang debate tungkol sa indigenous, kung ano ang talagang indigenous food natin is ang focus is nasa ulam. Pero ang kanin lagi nandiyan. Tsaka Laging parang kumbaga, kakaiba ang pagluluto ng kanin sa Pilipinas, hindi ba? Merong matamis. Oo. Di ba? Merong, At hindi lang ang kanin, hindi lang ang bigas, hindi lang natin ginagamit sa kanin, ginagamit natin sa
paggawa ng kakanin. Marami tayong kakanin na galing bigas. Dahil marami tayong klase ng bigas sa Pilipinas. Kasi yung culinary historians of the Philippines, hindi lang sa pagkain, pero yung ating mga ingredients. No? So katulad ng Local bigas, ingredients. merong malagkit, merong makulay, di ba? Iba-ibang kulay, Oo. At marami pang ibang klase na we hope to preserve, no? Because some of these, like meron yung narinig mo ba, yung duman na galing Santa Rita, Pampanga, na napakamahal kasi konti lang ang naaani nila at naaani nila ito pag malapit na yung Pasko, na napakamahal pero napakasarap. Tsaka yung purple rice mo, galing Cordillera, ang sarap-sarap. Once a year. Once a year lang. Ako nga, hindi ko pa nasusubukan yung duman eh. Dami na talaga ako natututunan. Yeah, Okay, ako din. so can you share with us some of the more, interesting or amusing details about our cultural heritage na you came across while doing your research in CHOP? Okay, I'll let Pia, kasi katatapos lang nung aming Binondo walk tour, and we learned so much sa yung Chinese, Influence. influence. Oh, okay. Yeah, so I'll let Pia. Yeah. We did a walk tour, WOK tour with Ivan Mandy, and he brought us to special places where we nibbled our way throughout Binondo. Sarap. And we learned Filipino-Chinese cuisine that were brought in by the first Chinese settlers before the Spaniards came, which became indigenous to our Filipino-Chinese culinary history. Like, for example, the lumpia really started, among the Chinese. And then there are variations. And then some of the Chinese food that they may have brought in have been changed because of what's available in the Philippines. So it was very, very interesting. It was adapted to the Filipino palate and also to the availability of ingredients in the Philippines. And I guess it's going to be the same in every region that we visit or that we learn from. But what's nice is we always learn something new in every destination that we go to. And research. Parang gusto ko sumali. Please, yeah. Okay. So, nabanggit din kanina na you have various culinary-based advocacy programs, Alvin. Can you tell us more about this? Well, yung advocacy namin, unang-una, syempre, since culinary historians of the Philippines kami, gusto namin ma-promote ang culinary history nga ng Pilipinas. Okay? So, gaya na sinabi ni Pia, yung cuisine ay hindi lamang yung pagkain, kundi pati yung mga ingredients. So, part ng aming, siguro, ang mga ngatawan doon sa advocacy na yon would be yung, well, in the future, kasi bago pa nga lang kami, ay yung tinatawag na community kitchens. No? So, in the future, parang iniisip namin na magtaguyod ng mga, parang mga center, no, sa mga komunidad, basically sa mga rural areas, no? Pwede rin naman sa urban areas, para maturuan yung mga tao kung paano magamit yung mga makukuha nilang pananim or mga ingredients sa paligid nila, kung sa dagat, isda, no? Manok, baboy, tapos prutas, gulay, paano ito magagamit para makapaggawa ng isang masustansya at masarap na pagkain na hindi ginagamitan ng chemicals. No? Preservatives. Or hindi mo na kailangang bumili ng mamahaling pampalasa sa grocery. Na nandyan pala sa paligid mo, pwede ka na makagawa ng pagkain. So, affordable, native cuisine. Yeah. Affordable and delicious. Delicious. Nutritious. Nutritious. At Okay. meron pa kaming ibang advocacy, no? Kasi meron tayong tinatawag na mga artisan sa iba-ibang Yan, rehiyon na masarap talaga yung lutuin nila Yeah. or masarap yung ginagawa nila. At hindi lang sila Maka-take off. maka-take off, no? Kasi kulang yung
pera nila or the market or, requires so much out of them. So, what we want to do is tulungan sila para makaangat sila at para hindi rin mamatay yung ginagawa nila. Parang makilala. Oo. Katulad nun, yung paggawa ng suka, may galing coconut sap, yung same ingredient para sa lambanog. Tapos meron ring sugar cane, yung sukang Ilocos. Tapos meron rin sukang sasa or yung from the nipa. But there are so many ingredients na basta lang sweet siya. Like you can actually make vinegar out of fruits, no? Kung anong may konting tamis so that you allow it to ferment, then you can have vinegar, no? We're, the Philippines is so blessed with all of these ingredients that we can make something out of. So part of our advocacy is to bring it out and hopefully if we know the correct channels or if we can ask for assistance, is to market this. Because why produce if you don't have a market? Siyempre, mahalaga din yung awareness Yung ng mga awareness, tao. Yeah, that's part of the whole package. At saka naghahanap kami ng donors Okay. para maumpisahan na namin yung advocacy na. So I'm sure ang madami kayong mga projects for 2014. Yes, Medyo yes. nakakahilo. So can you tell us about the project? Nahihilo And of na nga course, kami. I'm sure madaming nakikinig sa atin ngayon na nais maging miyembro ng CHOP. So how can you be contacted as well? Okay, para maging miyembro, hindi ka kailangan maging chef, hindi ka kailangan maging professional in the food industry. Kahit sino, basta interesado ka sa pagkain, especially sa pagkain ng Pilipino. Just contact us. Meron kaming Facebook page, CHOP, Culinary Historians of the Philippines, or email. Dinidesign pa lang ngayon yung website namin. So, But you will have a website. We will have a website. we will have a So, website. through there, And meron kaming digital na membership form, meron kaming hard copy form. So, if you can contact, 63 na ang members namin ngayon. Nag-umpisa kami sa 7. Ngayon, 63 na. Well, it's a growing baby. I know, I know, it is. So, By leaps and bounds. And, ewan ko pa paano natin mapapaano yung ating email addresses so they can, contact. So, madali lang. Just fill up a Ano form. aabangan natin na mga projects na pwedeng salihan ng mga members in 2014? Okay. Okay. Ang unang-una, kasi gusto namin na habang tag-araw, gawin namin yung culinary tours namin. Okay. So, nagawa na namin yung Binondo bago mag-Chinese New Year. Tapos, natapos na rin yung Cavite dahil yun yung nangyari ng March 1. At ang susunod, inaayos pa namin yung Southern Tagalog or Quezon, Malolos, at Pampanga. Wow. So yun, pagkatapos nun, magkatagulan na, mahirap nang magbiyahe-biyahe. So ang gusto namin gagawin naman namin yung lecture series. Okay. Dito sa Metro Manila. Sa Metro Manila. So ang tatlong topics for this year, ang una, rice, bigas. Pangalawa, nyog, buko, whatever, coconut. Basic May mga ingredients. health benefits nun. Tapos, ang pangatlo, sausawan. At ang mga activities ba nito ay mayroong taste test? Meron. Of course! Wow, okay. Bawat May lecture demo, series, may demo and tasting. May demo Naku. para matutunan kayo. Katulad ng ang plano namin para sa coconut, may magde-demonstrate gawing pansit buko. Pansit buko. Oo. Katikim ka na ba ng pansit buko? Hindi pa ako nakakatikim Hindi ng pa. pansit buko. Yeah, sarap. Aha. Masarap yan. Okay. Well, of course, maraming bago lahat tayo ay gutumin sa episode na ito. Maraming salamat sa pagbisita ninyo dito sa amin sa Art2art. Reggie, Pia, and Alvin. Of course, more power Thank to you rin. Yeah. CHOP. Maraming May salamat. your members increase. Thank you. Maraming salamat, Lisa. Salamat. And thank you also for inviting for us inviting over. us. Okay, sa susunod na episode natin ng Art2art, meron na ring taste
Kakaroon tayo testing at sampling. Demo Sa and Art2art. tasting, yeah. Okay. At naka-t-shirt Kasama ka na staff. rin ng Oo, chop. sige. Yeah, t-shirt ka na rin ng chop. Yes. Yeah. Okay. Hanggang sa susunod na linggo, samahan ninyo kami ulit dito sa Art2art, kung saan ang usapang sining at kultura ay para sa lahat. Ito po ang inyong balerina ng bayan, Lisa Macuja, nagpupugay sa artistang Pilipino.